Nakatikim na si siya ng ramen. Tay, sabi ka, tay, welcome. Welcome to Guatemala. Open. Ano saan? Pero tinukan mo. Kaya nga. Oh, come on in. This is my restaurant. I wanna show you. Hello guys, mukbang ako guys, ramen. So guys, busy kasi mag-premiere. Hindi ako makakonsentrate sa pagkain ko. Eh, huwag ka mag... Siguro kasi manghang kasi merong dip. Huwag mo na lang siya i-dip para sa nito kang naman. Sarap. Chili squid. Walang ano, seafood. Nasa seafood. Ikaw. Ano yung pinaka-maisip na ba nilagay ko ng araw para makasalay ko kumakain? Ano? Ha? Kaya ano? From shout out everyone, I'm eating my ramen right now. Hindi marunong mag-ano guys. Yeah, thank you. Sarap ng sabaw. Paborito mo ito siya, kay noodles. Ha? Sarap talaga ng sabaw. Sarap na internet. Nandaan sa COVID. Start ka na. Shout out to Resty, Sodia Vlog. Shout out to Resty Zodiac Vlog. Is it nice, Sean?
chili squid, guys. Sorry. Ayan na. Oh, nasa iyo lang. Wala pa ba? Shout out to Queen Cat. Queen Cat, kain. Fun. Ayan, isa busy kasi nag-premiere na. Kagulo-gulo ng buhok ko. Tapos ng premiere niya, hindi na mainit pagkain niya. Ayan, white tea pa more. Hindi na makakain dahil sa YP. And shout out to Smart TV. Shout out to Ice Life. Kain tayo ramen. Grabe yung sigop niyo dyan ba? Dinig na dinig. This is our main. Then our merienda is extra hot later. I'll be obese. Huh? I'll be obese. You won't be obese if you're just going to eat what once in a week or once in a month. You don't eat that every day. Do you? I had 5 packs of sweets yesterday, so I'll still be fat. Oh my goodness. Why do you have to have 5 packs of sweets every day? There's 4. You see, only 3 sweets are allowed to us a day. So cut the 5 into 3. Hmm? Oreo. You already finished. We're not even half of what we are eating now. Because you want to go to the Celtic shop. You have to wait for us. I thought you've been. What? Only carols. Flag of Ireland. How much yan? 5 pounds? Yes.
Cave Hill? Hindi, sipon yun. Ito? Hmm? Skipper din siya. Isang araw lang kayo pumunta? Nagul namin ang sundown. Hindi nang hapon. Sunset pala. Hindi nang hapon. Yung mga nakaano. Anong nakaano? Oh, nakaabo. Yung mga nakaabo po dyan, binigyan ko na kayo ng blue jacket. Pero hindi nagabigay sila ng whitey, so blame mo ng whitey, okay? Bakit dito ka explain sa mukbang ko? May maririnig ka kaya nila. Sarap ng sabaw. Maganda ikaw mo akyat doon ka kasi meron kang kuan ka. Drone? Oo. Pero Ganda. baka hindi pwede. May mga place kasi na hindi mo pwede Ay, palipan. ganun. Yung mga national trust, mga ganyan. Ay, ganun. Paano malaman kung pwede mo? I-search mo online. Ang dami ka pa lang din, oh. 36. Simple na tipard. Simple na tipard. Salamat! Meron ka ito parts? Ano ba yan? Sinusulat ko din po Ate Paz, nasulat ko simple ni Ate Paz. Pwede na ka, isa na lang ka para mag-pwede ka, masaya na ako ka. Guys, tapos ng mukbang. Busog na busog na. Ito sa Wagamama.